Kakanta ng 1, 2, 3 ang tatay mo kalbo, 4, 5, 6 ang nanay mo duling, sa anong tono at sa anong tao? Okay, nakita ko ang aking mga biktima. Nandito sila sa music section sa Discord server ko. Ang link ay nasa description. Gusto kang papunta doon. Og naminaw sila og music. Siguro music ito sa kanila. Oh boy. Okay, papunta ako dyan at kakantahin ko ito sa kanila. 1, 2, 3 ang tatay mo kalbo, 4, 5, 6 ang nanay mo duling. Mango, what the? Got him. Okay, balik kayo sa Okay, paalam. Okay. Kalinga ba na?